Okay guys, magandang tanghali na naman ulit sa ating lahat at muli na tayong nagbabalik dito sa maliit nating channel. So ngayon mga guys, araw po ng Martes, alas 2 ng hapon. So ito, i-share ko lang sa inyo kung paano na ngayon ang pag-harvest ng palay. Hindi na tulad noon na mano-mano. Ngayon mga guys, makina na. So ayan Yan na, mabilisan na ang pag-harvest ng palay ngayon mga guys, Yan na, ang bilis ng makina mga guys, Yan Ang tawag pala niyan mga guys, harvester. Yang nag-harvest. Machine na. So noon kung yung isang hektarya inaabot ng mga ilang araw, ngayon oras lang. Tapos na kaagad. Kasi noon ginagapas pa yon, tapos sinasalang pa ng machine. Ngayon ito na. Mabilis. Mabilis na takbo. Tapos sinahakot na ng mga tao. At sinasakay sa may pop-pop. Ayan, pop-pop ang tawag sa amin dyan. Actually, nakapurwil siya. Pero pop-pop ang tawag niyan. Ayan. Ang makina niyan kuliklik. Ganyan dito mga guys, Nakakot na ng mga tao. Mabigat yan mga guys. Yan may bata na buhat mga guys. Did you hear the birds singing for you? Did you hear the winds whisper? Like I promised, they're my present for you. I really hope you like them too. Ayun na mga guys, diretso na yan sa biladan. Ibibilad na yan kaagad. Arawan, tapos ilang araw lang yan. Pwede na yan. Your happiest day today. This is what you got, the best day in your life. Don't forget, I'm the only one you love. I promise you, you'll never be alone. It's gonna be Yan mga guys, dito sa Pangasinan, ang tawag nila dyan sa mga nagbubuhat, like I laging. said before, the Laging best yan. day in my Laging pagod. life. Laging ang tawag nila dyan dito mga guys, The best day in your Yung iba life. dito, yan lang, nagbubuhat. May bayad yan mga guys. Pero mabigat yan mga guys, Yan, Kaya shoutout pala sa lahat ng mga kabataan na nanonood dito sa maliit nating channel, Sa lahat ng mga viewers natin na mga teenager. Yan, mag-aral po kayo mabuti. Yan ang maipapayo ko lang sa inyo. At para hindi natin maranasan ang ganyan kahirap na trabaho. Yan. Mag-aaral po tayong lahat hanggang sa makapagtapos para hindi tayo mahirapan kapag tayo magtatrabaho na. Guys, andyan na yung harvester. High-tech na. Plus na natin
Tapos ito na yung pop-pop ngayon mga guys. No? Pop-pop. Ang makina nito, balik-lik. Gawa yung lang yung pop-pop. You've come Gawa yung lang. Ah, to this beautiful world, and I'm thinking of you. Yes, I'm here, far away from ito yung harvester mga guys. where I'm sorry I can't be there. I can hear you call my Okay guys, ayan, tapos na nilang i-harvest. Ayan, no? Yung ganun kaluwang, minuto lang. So ayan, noon, bali naabot ng mga ilang araw yan. Gagapasin pa yan. Tapos isusubo na naman sa, ang tinatawag dito is tracer ng palay. Ayan. Ayan, wala na sila, umuwi na sila. So hanggang dito na lang yung video na naman natin ulit at maraming salamat na naman ulit sa patuloy na pagsubaybay at pagsuporta dito sa maliit nating channel. Like I promised there, my